Maganda na naman yung place. Kaso, ba't yung lalagyan nila tissue? Lakas makakarinderya. Round 1. Okay, so today pupunta tayo sa Balea Kapampangan. It's a buffet style resto dito sa Pampanga. Say bye! Nasaan na ba yun? Hindi pa tayo nagbalik ako pa. Okay, we're finally here. Kain na! Wow, look at what they're cooking. Wow. Fairness, madami silang choices ng food. Tsaka konti lang yung tao kasi madami ng ibang buffet na nandito ngayon eh. Meron din silang available na high chair. We also always bring her tablet. Ginagamit niya kapag kumakain na para hindi siya masyadong magulo pag kumakain. Round 1. Hindi na ganun kadami kumakain dito kasi bago ka makadating dito, ang dami mo nagdadaanan ng mga buffet, mga restaurant na bago mo pasok. Dessert time! So, ito yung mga dessert nila. May sampelot, palitaw, and ano yun? Kamote ba yan? Going home now. So likot.